oras sa DZGB. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Nandito na ang programang Alagang PhilHealth. Magbibigay linaw sa inyong mga tanong kasama ang PhilHealth Regional Office 5. Mapapakinggan alas 10 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Ngayon, nandito na ang inyong mga anchormen. Lunes, diretso kita, black time program na kita ngayon na Lunes. Yun, may mga kasama tayo sa PhilHealth, ang daming M dyan eh. Nung isang linggo na pag-usapan natin, M, dalawang M. Morning ha, PhilHealth, alagang PhilHealth na po kita mga kababayan. Sabi ng PhilHealth, maraming M dito sa amin. Noong unang M, magparehistro. Ikalawang M, mag-update. Ang susunod, may makakausap tayong maganda. Isa na namang M. Si magandang Larry Ilagan. Ma'am Larry, gandang umaga sa iyo. Ba't walang sound? Ayan. Wala tayong sound. Dali mo na, Ma'am Larry. Walang audio. Dali ha. Yan. Si Ma'am Larry, replay. Walang audio. Yung ating internet. Si magandang Larry Ilagan ang kasama natin sa PhilHealth. Yan. Lady M. Lady Maganda. Yan. Good morning. Yung may mga kaputan tabi sa PhilHealth, pwede ka mo. Ngayon na Lunes. Tirahon na tulos ini. Black time tangon yan. Establish mo ng linya. Tadayong audio, may video lang tabi. Yan. May nag-text. Ano ba itong chat natin? Yan. Si Ma'am Larry. Yaon na. Ma'am Larry! Shh! Ba't walang boses? Hello? Hi, Sir Pio. Naririnig na po ba ako, sir? Iniis na bis ng buko eh. Hindi mo ko... Ayan meron na. Yan, finally, sir. Thank you so much po sa patience. Pasensya na po sa technical difficulties. Good morning, Sir Pio. Happy ka po sa morning. Thank you po sa pag-share ng iyong energy. Kasi nga magandang Larry. Isa pang M sa PhilHealth. Magandang Larry. Na madali mong maloko, sir. Bakit sino naloko sa aawayin ko? Ang sino mang magloko tayong dalawa lang naman, sir, ang naglolokohan, sir. Buti nga tayong dalawang maglokohan. At nang magkaloko-loko na. Good morning na po, Sir Pio. Pasensya na sa technical difficulties, sir. It's okay. So, una, magparehistro, letter M, tapos mag-update. We're walking through yung ating mga tagapakinig, mag-update. And kasabay sa pag-update, siyempre dapat mag-update ng babayaran. Magkanong dapat nating ihulog? Magikinig kami. Let's say, maghuhulog pa nag-gira na, maghuhulog pa ba? Ayan, sir. Tama yan, sir. Ang ating pag-uusapan po ay ang pangatlong M sa 4M campaign ng PhilHealth, which is magbayad po ng contribution. Yan, sir, as basis naman po ng ating availment is ang pagbabayad po natin ng contribution. Ito po ay nakasaad sa Republic Act 11223 or Universal Healthcare Act, kung saan po ito ay nasa Section 10, kung saan nakasalagay dito, Sir Pio, na meron tayong 5% na buwan na contribution dapat sa PhilHealth. Yan po yung effective na premium contribution rate natin for 2026. Dun po sa mga employed, pinaghahatian po ito ng employer at saka ng employee. Ibig sabihin po 2.5% doon sa employer, 2.5% naman po sa employee. At ang ating pong tinatawag na income floor ay 10,000. So ibig sabihin sa minimum computation natin is 500 pesos sa 10,000 pesos na basic wage ng ating
ating mga miyembro. Ang maximum naman po natin is 100,000 pesos. So, ibig sabihin po, Sir Pio, ang papatak po na contribution para sa isang buwan ay aabot ng 5,000 pesos. Pero halimbawa po ikaw, Sir Pio, na alam naman nating 200,000 pesos ang iyong sweldo. Langya ka. Hanggang 100,000 lang po, sir, ang ating i-compute ng premium contribution rate. So sa madaling sabi, pag ang sweldo mo hindi umaabot ng 10,000, o kaya sumobra naman sa 10,000, ang computation lang, basis lang is yung paano ba? Pag halimbawa 10,000 below ang sweldo mo, magkano ang contribution diyan? Ayan, napakagandang question, sir. Since ang ating income floor po ay 10,000, so tayo po ay mababa sa 10,000, yung baseline pa din po natin, sir, is 500 pesos per month. So yung pinakamababa natin na contribution, sir, is 500 pesos. Ayun, 500 pesos. Yung 500 pesos na, ano ba, sinong magkukontribo nun? Yung miyembro or yung employer, halimbawa? Yan yung napakaganda, Sir Pio, kapag tayo ay employed kasi shared po tayo dun sa 500. So, ibig sabihin po, 250 galing sa employer, 250 naman po galing sa employee. Okay. Yung sweldong sobra sa 100,000, paano pag-compute niyan? Pag sobra na, sir, sa 100,000, hanggang 100,000 lang, sir, yung ating i-compute. So, ibig sabihin, sir, 5,000 pesos po per month ang kanyang premium contribution rate. Ayun. So, ang contribution na sa'yo, kinakalta sa'yo, 5,000 lang. 2,500. Yes po, sir. Hanggang 5,000 lang. 2,500 po sa employer, 2,500 din po sa employee. Ayo, ganun palang pinakasimple niya na, no? So, may pagbabago, may dagdag, may pagbabago din man, may konektado bang pagbabago din diyan sa pagpapatupad niyan? Yes, napakagandang tanong, sir. Kasi ang nakasaad po sa ating batas, bawat pagtaas, sir, ng rate sa contribution, dapat po may kaakibat ito na pagtaas sa ating mga benefits. So, kung mapapansin po ng ating mga members, meron na po tayong inpatient, outpatient, Z-benefit package, meron din po tayo na yung pinakabago po na programa ng PhilHealth which is the YAKAP. Pero ang basis po ng ating pag-implement, hindi lang po siya para sa member specifically, Sir Pio. Sa ating contribution po, kasama po dito ang ating mga declared dependents, kagaya po ng ating mga anak, o kaya naman po nung ating mga asawa na wala po na pinagkukunan ng kanilang sweldo or pinagkakakitaan. So, ibig sabihin po, declared natin sila as dependent, hindi lang po tayo ang nakikinabang, pati po sila. Oh. So, nakasaad din po dito kasi, sir, na maliban po sa ating mga dependents, yung mga lifetime members na natin, sir, na kapag nag 60 years old and above na sila, nakikinabang na sila, sir, ng ating benefits nang wala na po na contribution sa ating korporasyon. So with the corresponding increase sa kontribusyon, may corresponding na lawak ng serbisyo. Ganon. Yes, tama po yan, sir. Yun. Yung ano yung mga pinalawak na benepisyo? Dahil sa adjusted increase na yan, ano yung mga pinalawak na yon? Yan, napakaganda. Ang dami mo magandang question ngayon, Sir Pio. Magandang kausap ko ngayon Pag magandang kausap ko ngayon, gumagandang usapan, umiinit. Bawat increase po natin, sabi mo nga po, sir, meron tayong increase sa ating premium adjustment, equivalent po dapat siya sa increase in benefits. Ang pinakauna po natin dyan is the 95% increase dun po sa almost 9,000 na case rate packages po dito ng PhilHealth. Dun po sa mga members natin, sana po ina-avail na nila to. Simula po ngayong taon, simula 2025 ay in effect na po itong 95%, kaya naman po baka ngayong 2026 ay nararamdaman na siya ng ating mga members. Also, sir, yung hemodialysis natin na dati po nasa 144
na days lang po ang covered niya for 4,000 pesos. Ngayon po ay 156 sessions na per year na amounting to 6,350. Ibig sabihin po, sir, per member, aabot po ng almost 1 million ang kanyang maa-avail na benefit for hemodialysis. Meron din po tayo, sir, na pag-increase doon sa ating C-benefit package para sa breast cancer na dati po ay 100,000 lang, ngayon po ay 1.4 million na. And yung isa sa mga bago natin, sir, na nakaka-receive tayo ng magandang feedback sa mga members natin is yung outpatient emergency care benefit, kung saan, kung matatandaan mo po, Sir Pio, kapag pumunta sila sa mga hospital, tapos hindi naman po nakaabot ng 24 hours yung kanyang confinement, automatic po na nag-out of patient or binabayaran ng patient natin yung kanyang expense, out-of-pocket expense. So, ngayon po, dahil dito sa outpatient emergency care, ay meron na din po tayong PhilHealth benefit na maa-avail nang hindi po tayo nag-stay sa facility or hospital ng beyond 24 hours. Then, meron tayo, Sir Pio, na outpatient mental health, yung ating preventive oral health services, pati po yung optometric services for children 15 years old and below, para sa severe acute malnutrition at saka sa physical medicine and rehab, pati po mga mobility devices. Pero ang napakaganda po, sir, nag-shift na ang PhilHealth because po dito sa nag-gather natin na contribution, nag-shift na po tayo from more than the curative ay preventive na po. Mapapansin niyo na po meron ng prevention na program ang PhilHealth, which is through the PhilHealth Yakap. So ito po ay makaka-avail ang ating mga members ng libreng check-up, may libre pong 21 na medicines, may libre po tayo na 13 na laboratories at saka mga cancer screening tests. Pero ito nga po ay kailangan ng pang malawakang pagpapalista sa mga accredited na facility ng PhilHealth para po makapag-avail. Just like all other packages po, sir, ng PhilHealth, kasama po dito pati yung mga dependents. So, just imagine po, sir, sa 500 pesos na kino-contribute, hindi na po kailangan na ma-confine, kundi dahil may prevention na program na po ang PhilHealth, bago pa po tayo magkasakit, ay sigurado pong maa-avail na natin ang PhilHealth benefits at magiging available po yung money's worth na kino-contribute natin. So, hindi na po mararamdaman ng ating mga members na kapag nako-confine lang po present ang PhilHealth. Pwede ba magbayad sa iyo ng kontribusyon, premium? Pwede po para sa mga employed members po natin, ng employer ang nagre-remit, sir, sa kabuang contribution sa PhilHealth. So, ibig sabihin po, ang PhilHealth contribution po na hati yung employer at saka employee, ang nagre-remit po niyan ay ang ating mga employers. Makikita po natin siya sa ating payslip. Then, para naman po dun sa ating mga non-employed, halimbawa po ay may sariling business or kaya po ay professional, mari po silang pumunta sa pinakamalapit na local health insurance office ng PhilHealth. Dito po sa Albay, yan po ay matatagpuan sa may Gaisano Mall para po sa initial payment and computation po ng inyong initial na contribution. Now, pag pumunta po sila, sir, sa aming opisina, maaari po magdala lamang ng proof of income para po ito ang magiging basis ng computation. At kapag tayo naman po ay nakapag-first na computation, nakapagpa-compute na tayo sa ating local health insurance office, pwede na po tayong magbayad doon sa mga accredited collecting agents or bayad center na tumatanggap po ng PhilHealth payment. Yan, ayun. So, yung contribution pala sa LHIU and yung mga yung kinakaltasan, yung mga employer na ano. Now, yung mga indigent tapos yung lifetime mula senior citizens, nagbabayad pa ba yan? Yan. Oh. Ang mga member natin, sir, sa indigent sa ilalim ng indigent program, wala po silang binabayaran dahil subsidized po sila by the national government. Iba po ang ibig sabihin, sir, ng libre sa subsidized by the national government. Ibig sabihin po, ang pondong inilalaan para sa kanilang availment, ang pinanggagalingan po niyan ay Syntax, yung mga share po ng PAGCOR at ng PCSO. So, sila po ay nakakapag-avail pa din ng mga services ng PhilHealth
pareho po dun sa equal na level din lang po para sa member at saka sa dependent. So wala po silang kailangan na bayaran na contribution. Same po ito para sa ating mga indigent at sa mga senior citizens natin by virtue of the Senior Citizens Act. Ba't mahalaga yan na pagbayad ng premium? Ang kahalagahan, sir, ng pagbayad ng premium, sabi ko nga po kanina, is nagagaling ito, sir, na mas madami pang mga benefits at packages ang nako-cover ng PhilHealth. At ito po ay lalong nagpapatatag sa ating programa para mas magkaroon pa ng madami pa na packages. And particularly para po dun sa ating mga members na dapat ay nakakapag-avail ng ating service. Hindi yung mga nalaktawan before yung implementasyon nitong universal healthcare, may mga nalaktawan na premiums pagbabayad buwan-buwan. Paano ba 'yon? Dapat bang bayaran 'yon? Ang kagandahan, sir, dito sa ating universal healthcare, yung nagiging basis lang po natin, sir, tinatawag natin siyang reckoning period, November 2019. Kasi ito po yung time na nalabas yung kanyang IRR. So, ang computation po natin, sir, papasok siya doon sa November na 2019 na period, doon lang po tayo magpapataw ng specific na interest. So, dito natin, sir, tinitingnan kung may na-miss or wala po na payment ng ating mga members. Pero nakalagay din po sa ating batas UHC na hindi po dapat reason para hindi makapag-avail ng PhilHealth benefits ang isang miyembro kung wala siyang contribution. Ang tawag po natin is immediate eligibility. So, ibig sabihin po, sir, kapag kailangan ng service, pumunta po ako sa isang hospital para magpa-confine, dapat po ay makapag-avail pa din ako ng PhilHealth benefits. As long as po na-meet natin yung criteria na tayo po ay nakapagpa-miyembro at tayo po ay may mga datos sa ating database. So, ibig sabihin po, yung importansya nung 2M na diniscuss natin, sir, yung magparehistro at magpa-amend ng record. Very important po yun. Ngayon, sir, kung sila ay nakapag-avail, pero may mga missed payments po sila, doon po papasok, sir, yung ating para sa penalty, kung saan po ay bibigyan sila ng notice to pay po nung mga na-miss nila, pero may computed na po yun na interest. Pero again, sir, kapag meron po tayong na-miss, hindi po dapat ito maging basis para hindi makapag-avail ng PhilHealth benefits. May tamang-tama, may nagtatanong dito sa atin ito. Paano halimbawa, ito daw, sandali, open ko ha. Bagong miyembro pa lang, isang hulog pa lang, pwede ba siya makabil ng lahat-lahat ng yun na mga ng PhilHealth, mga package, case rate na yun, yakap? Isang hulog pa lang kasi bagong miyembro. O tapos, medyo nagpa-check up. O tapos, can he or she avail, Ma'am Larry, nung lahat ng kabuang package na kailangan niyang ma-avail? Yes po, sir. Ayan po ang kagandahan na nakasaad sa ating batas UHC. Tayo po ay eligible na makapag-avail ng PhilHealth benefits for as long as po na tayo ay nakarehistro as PhilHealth member. So kung tayo po ay nangangailangan na ng service, for example, nasa hospital na po tayo, sir, at kailangan po natin ng service, regardless po kung ilang number of months tayo nakapagbayad, sigurado po tayo dapat na makapag-avail. At the same time po, dun sa ating mga members na wala pang PhilHealth pero kailangan na po ng intervention dahil may sakit na, meron po tayong assessment na ginagawa po ng ating mga social workers sa ating mga hospitals at sila po ang nag-identify at kung ang ating mga member po ay financially capable. At meron po tayong mga P-cares na nakadistino po sa mga hospital para po tumulong sa ating mga members para maging miyembro po, yung mga hindi pa nagiging miyembro. So sa madaling sabi, walang minimum required na premium payment. Basta rehistrado ka na. Yes, sir. Wala na, sir, yung panahon yan, sir, na humingi pa ang PhilHealth ng 3/6, 9/12. Yun po ang panahon na bago magka-universal healthcare. Pero dahil nga po ngayon ay universal healthcare na, ang napakaganda po talaga ito para sa ating mga members. Ang question naman yun is,
paano naman ako makaka-avail ng oras mo? Kasi patapos na naman, oh. Malungkot na naman ako next week kung wala ka. Maraming salamat po, sir. Alam naman natin, sir, na mahal na araw ngayon, pero talagang binibigyan niyo po kami ng slot para makapagbigay pa din po ng update sa ating mga members. Opo, so yun, sandali. Nag-text back yung kuan. Maraming salamat daw kasi naintindihan niya walang minimum requirement. Ito pa, meron pa, 189. Saan po ako kukuha ng retirement certification? Sa employer ko o sa GSIS para sa lifetime membership ko? Salamat po. Yan. Ang tinatanggap po natin, sir, is any proof of retirement. So, pwede po, sir, certification ng kanyang employer. Pwede din po, sir, na GSIS service record. Kailangan lang po talaga natin, sir, is proof na siya po ay 60 years old na at nakapag-contribute po sa ating korporasyon ng more than 10 years or 120 months po siya. Minimum po yun, sir. So, yun na po ang ating basehan para po naman si sir or si ma'am ay makapag-avail ng benefits nang wala na pong binabayaran sa PhilHealth. O sige, Ma'am Ler, I'm afraid na we're running out of time na tabi. Kung may dagdag ka pa dyan and invitation, go ahead po. Yes, sa ating mga members po na pupunta sa ating opisina, bukas po ang ating opisina alas 8 hanggang alas 5 para sa week na ito. Wag po tayong maniniwala doon sa mga humihingi sa atin ng mga bayad para makakuha ng PhilHealth ID or MDR. Wala po itong bayad. Baka po ito ay isang modus para doon sa ating mga members na wala ng oras para kumuha. Pwede po kayong magbayad ng inyong PhilHealth sa mga accredited collecting agents. At the same time po, meron na din tayong available na GCash portal para po doon sa ating mga members. Matatagpuan po ito sa aming website, www.philhealth.gov.ph. Again po, wala pong bayad ang pagkuha ng PhilHealth ID at member data record. Ang binabayaran lang po natin sa PhilHealth ay yung portion ng ating contribution. Pero kapag kayo po ay nag-seek ng assistance ng mga ating mga accredited collecting agents at mga bayad center, ay may dagdag po ito na convenience fee. So, yun po ang ating advice sa ating mga members. So, mag-ingat po tayo sa mga online fixers na kumakalat at bukas po ang ating opisina ng hanggang alas 5 ngayong araw. So, wag po kayong mag-atubili na mag-contact po sa PhilHealth. Matatagpuan po kami sa Facebook via PhilHealth Regional Office 5, Bicol Region. Thank you so much po, Sir Pio. Thank you so much mga tugang si Ma'am Lery Ilagan sa tuwing nakasabay kaso digdi pa sa programang Alagang PhilHealth till next Monday. Salamat po asinmahal na Diyos ang magbantay. Inyong napakinggan ang Alagang PhilHealth. Makinig muli sa susunod na Lunes, alas 10 ng umaga dito sa DZ